Bakit pareho kami ng birthday? Si ate, pareho kami ng birthday ni kuya. Pareho ng taon. Kasi edad. Oh, guess niyo na? Alam niyo na? Malinaw ba? Malinaw din. Yeah, kasi hindi ka nakatingin dito sa... Hindi ba mas maganda kung dito na lang kayo para makita niyo yung kalendaryo. Kasi nagsasalita ko dito, mahirap mag-imagine. Ano na yung... Ina-explain ko lang yung maintindihan. Makalap na kayo dito. Doon, mga iha. Para may process. Oo. Di ba possible din yung nagkaroon ng period, pero buntis pala, yung post-menstruation? Sodo yun. Sodo. Ibig sabihin, may possibility na ma-threaten abortion ka. Kasi mayroon ka, tapos nag-big ka, threatened abortion yun. Ibig sabihin, baka malaglag yung bata. Or, pag kayo nagpupuntis first month, huwag muna kayo magagamit kasi once na nagpagamit kayo, may possibility na